Isang mapagpalang araw po sa ating mga taga-subaybay mula sa Luzon, Visayas, Mindanao at sa ibang panig ng mundo. Naimbang nga aldaw Ilocos Region, Masantos sa Kaposan, Pangasinan. Ako po si Merny Rivera. And I am Jen Cernadilla. Magandang araw, Pilipinas. Good day, Universe. This is Good Day, Manawag! Sa araw na ito, sama-sama tayong matuto at madagdagan ang kaalaman natin tungkol kay Maria. At mapalad tayo sa araw na ito dahil meron po tayong isang kilalang pari dito sa Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manawag, si Father Robbie Reyes. Father, good Hello, good morning po. morning, Father. good morning. Good morning Salamat po. for having me. Yes po, Father. Kumusta po kayo, Father? Mabuti naman. Katatapos Lalo lang... nang nakita kita. Ay, Oo. naman! Padre, kakatapos lang daw po ng piyesta ng Manawag. Last Sunday. Kamusta naman po ang selebrasyon dito sa Manawag? Masaya naman. First time kasi matagal lang hindi nag-procession. Tapos all of a sudden nag-procession ulit this year. Daming tao. Daming mga karosa ng mga santo. So, mahabang-maba yung procession. And yung mga tao excited. So, maganda. Masarap ang pakiramdam. Parang reunion. Ah, that's very nice. Oo nga po, mukhang nabalitaan namin ni Jen na sobrang daming tao ng araw ng kapiyastahan. Pero Father, eto po, may isa pong katanungan na tungkol kay Maria since tayo po ay ngayon po ay Rosary Month ang October. Ano po ba ang mga roles ni Mama Mary sa Catholic Church natin? Siguro kung isa-summarize ko para madaling tandaan, meron tayong madalas na naririnig na parang statement, no, phrase. I think it encapsulates o sinasummarize niya kung ano dapat ang role ni Blessed Mother sa simbahan. At yung phrase na yun ay through Mary to Jesus, o balikat, to Jesus through Mary. Yun, narinig na, maraming tao nakarinig na yan. But I think it says so much ng kung ano yung papel dapat ng Blessed Mother sa ating simbahan at sa ating pananampalataya. Ano ibig sabihin kasi? Ibig sabihin yan, para tayong ang papel ni Blessed Mother ay daan o parang tulay para makarating kay Jesus, makarating sa Diyos. And applicable yan in so many ways, hindi lamang sa pananampalataya, kundi kahit na in fact in a very physical way, nung pinanganak siya, di ba? Pinanganak siya through the humanity, through the human flesh of Mary. Bali yung pagiging tao ni Maria ang nagbigay ng pagiging tao din ng Son of God. Kaya yung Son of God naging Jesus Christ dahil sa katawan na kinuha niya o binigay sa kanya ni Mary. So, tapos lahat pa ng ibang mga dogma tungkol sa Blessed Mother na all revolves around the fact that we go to Jesus through Mary. It is nakakatulong. Pwede naman kasi tayo pumunta kay Jesus direkta. Opo, yun na nga ang nasabi ng iba nga. But gaya ng nabanggit ni Father, it's to Jesus through Mary. Through Mary. Oo. So, hindi tayo nagsasabi na to Mary. Opo. Stop there. Hindi. Kailangan lang ay naging siyang stepping stone, naging siyang tulong, hindi lang tulay, stepping stone, support, malaking tulong para makarating kay Jesus. So, Father, for our second question, as a religious po, ano po ang naging influence ni Mary sa buhay po ninyo? alam mo, bago ko pumasok ng seminary, hindi ako malakas ng devotion kay Blessed Mother. Hindi ako masyado, nagro-rosaryo, pero ang sa akin dati noon, yung rosaryo parang lang to help you out in the prayer, no? Para meron ka lagi sinasabi. Pero yung talagang heartfelt na devotions to the Blessed Mother, parang hindi masyado kalakas ako dati. Nung pumasok ako, naging postulant ako sa Dominicans, mayroon akong nakasamang isang tao na nagpakilala sa akin sa Blessed Mother in a very special way.
si Cesar, baka makapanood siya, ikaw yun. Si Cesar, oh, Si Cesar, nandiyan si Cesar. Hi, Cesar. So anyway, pinakilala niya sa akin, kinuwento niya sa akin yung kanyang devotion, tapos at tama-tama nung time na yun, merong novena to Our Lady of the Rosary sa Lanaval, hindi sa Manawag, sa Lanaval, sa Quezon City. Sabi niya, magdasal ka, mag-offer ka ng intention during the novena. And I did. Alam mo, pagkatapos ng novena, parang it didn't take very long. Natupad yung intention na hinihingi ko. And there have been so many times na also after that, siyempre, nagdadasal ka din. Kasi kasama naman sa lifestyle namin mag-rosaryo. Dominicans. Dominican, no? Kadikit ang rosaryo. Right. Kasama sa traditions, Oo. kasama sa formation. But not only that, there have been so many times in my life na talagang yung bang naghahanap ka ng tulong, naghahanap ka ng kailangan mo ng tulong, whatever, in different ways. Lumalapit ako sa Blessed Mother, nasasagot agad. Kaya yung matagal nang walang nangyayari ng una, tapos lumapit ka sa Blessed Mother, nasasagot Yes. agad. Oo. Kaya yun, lumakas yung devotion ko sa Blessed Mother. There was a time before, wala na yung father ko, pero nung buhay pa siya, hindi mahilig magsimba. Naku, ako pagalitan ng mga kapatid ko. Hindi mahilig masyadong magsimba. Pero mabait na tao. Kaya lang, yun ang isa sa mga dasal ko noon, isa sa mga pinagdubin ko. Sana magsimba na, mga ganyan. Alam mo, nung patapos yung isang nabida na yun ang dinadasal ko, all of a sudden, nag-show up sa Santo Domingo where we were living at that time. Nung sabi sa akin, Kobe, hanap mo nga kung pare gusto ko magkumpisa. Muntik na ako mahulog sa kanila. Oo. Yung kumpisan pa, hindi lang yung magsimba. Magkukumpisan. So, hanap agad ako. Bigay ko sa kanya ng pakilala ko sa kanyang pare na yung gusto niya yung medyo laid down, laid back na pare. Cool na pare. So, yun. Dahil pa ibang mga instances na nasagot yung dasal ko dahil sa Blessed Mother. Kaya, yun, lumakas ang aking paniniwalang devotion. Sa bagay sa mga religious po talaga, Father, hindi nawawala ang connection nila kay Mama Mary. Mm. And every time na merong mga pangailangan, even Thanksgiving, they always look up to Mary. Mm. Padre, ngayon, sa panahon natin ngayon, may mga audience po tayo, tapos they have their own experiences with the Blessed Mother. Ano kaya yung isang katangian mo, Padre, na yung ni Maria na parang ito dapat ang ma-adapt or parang tularan natin sa panahon ngayon, Father? Siguro puhugot na naman ako sa isang phrase o kasabihan na lagi nating sinasabi sa mga tao, sa mga kaibigan, sa mga kamag-anak, sa mga minamahal sa buhay. Lagi natin sabi, huwag kang bibitaw. Di ba? Guys, Huwag bibitaw. Oo, huwag bibitaw. Huwag kang bibitaw. Huwag kang bibitaw. Hawak-hawak lang. Kapit lang. Kapit lang. Parang ganun yung sa akin dapat na matutunan natin, masundan natin sa Blessed Mother. Bakit? Kasi all throughout her life, mula nung nag-yes siya sa Diyos, hindi na siya bumitaw. Di ba? Hanggang magpanganak, hanggang magpalak kay Jesus, hanggang sa crucifixion, hanggang sa death, hanggang sa resurrection, nandyan si Blessed. Tahimik lang, pero nandyan. At kailanman hindi siya nagduda. Lagi siya may tiwala sa kung ano man yung sagot, kalooban ni Jesus Christ. Na hindi siya bumibitaw kahit kailan. So, sa akin, sa tingin ko, kung tayo magiging true devotees of the Blessed Mother, whether of the Lady of the Rosary o sino mang title ng Blessed Mother, kung tayo magiging tunay na devoto, kailan ma-adapt natin yun kasi ganun siya. Anong klaseng devotion niya kung hindi tayo gagaya, di ba? Yun, huwag bibitiw. Kahit anong mangyari, kahit masakit, kahit maging mahirap ang buhay, huwag bibitiw. Ayan, that's one takeaway, ladies and gentlemen. Oje, alam mo na ang gagawin. Yes, ang dami kong natutunan kay Father. Sa totoo lang. Sa maiksing panahon lang, maraming salamat po, Father, sa inyong You're time welcome. at sa inyong pagbabahagi sa amin at sa ating mga nakasubaybay sa atin sa Good Day Manawag.
sa ating mga viewers. Magkikita-kita po ulit tayo sa susunod na episode ng Good